As OFW, ito lang masasabi ko. Advice, just a piece of advice, magsinop konti. Kasi pag nandyan tayo sa ibang bansa at nararanasan natin na malalaking sweldo, gadgets dito, gadgets doon, lahat ng mga ano, at the end wala pa lang na naiipon. Kaya naman tayo lumalabas ng bansa kasi marami tayo pangarap na mas brighter sana, at gumanda yung mga bahay natin, gumanda yung hanap buhay natin sa Pilipinas. Sana panatiliin yung ganung mindset. Kasi huwag kalimutan yung mindset na, yung pinaka-mindset na una na kaya ka nag-abroad para gumanda yung buhay mo. Na sana naman pag-uwi dito, hindi babalik sa same status ng buhay. Available na po ang agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Mamalengke online sa onlinepalengke.com. Your original, trustworthy online palengke. Thank you sa mga donors sa aming Give a Grocery to Farm Workers Project. For donations, contact us. Pwede rin sa YouTube Thanks. Just click the Thanks button. And introduce natin si Engineer Elmer Atun Jr. po. Ayan, si Engineer Elmer po ay ikaw ang president ng Desmond Farm. Yes po, ako po yung pinaka-founder nito, nagsimula. And then biglang lumaki siya, nagkaroon ng mga partners. So naging corporation kami. So as corporation, syempre kailangan talaga may mag-focus, mag-manage dito sa farm. So, nag-for good ako. Iniwan ko yung trabaho ko sa abroad, and then dito ako nag-focus sa farming. Bali, 4 years na ako dito naka-stay talaga. Full-time. Full-time. Okay. Hindi ka naman nagsisisi? Hindi naman po. Ito yung ano eh, kumbaga gusto ko talagang gawin. Nasa abroad pa ako, nag-iisip ako kung anong gusto kong gawin dito sa Pilipinas. So, dahil sa lumaki din ako sa farm, farming din yung tatay ko, isa farmer. So, naghanap ako ng lupa na pwede rin na maging ganito. So, started from zero, now 280 hectares. 280 hectares. Wow. So, nag-start lang po kami nakabili ng 1,000 square meter na lupa. So, yun lang po yung pinag-umpisahan. And then, dahil sa nakilala namin yung mga tao dito, mga farmers, inalo kami ng 6 hectares. Then, siyempre, kami-kami lang nagde-develop from 6 hectares. Tapos nakita ko yung potential ng farming, ng cacao. So, niyaya ko na rin yung mga kaibigan ko, mga kasamahan sa Qatar. Eh, nakita ko na interested din sila, gusto rin nila. So, sabi ko kung magsasama-sama tayo, magkakaroon tayo ng malaking area, matataniman. So, mas maganda kasi yun para sa farming. Yung potential ng cacao kasi kailangan siya. Medyo marami ang ma-harvest natin para magkaroon tayo ng market. Kasi kung pakunti-kunti lang, walang masyadong market yung cacao. So, yun yung inisip natin. Kaya dumami, sa dami ng gustong mag-join, umabot tayo ng 200 hectares. So, every hectare, merong ibang partners, isang hektarya, yung iba, 3 hectares ang binila nila dito. So, ayan. So, ang Desmond Farm ay nagmarka siya dito sa Nueva Ecija. Kasi yung pag-consolidate nila ng mga malilit na lupa at nakabuo sila ng isang malaki na 280. Aside from that, inumpisa nila yung ridge. Farm tourism. Farm Ridge. Farm Ridge. For farm tourism na talagang nag-benchmark. Ito na ngayon yung bine-benchmark ng Nueva Ecija. Pagdating sa agritourism. So talagang nagulat sila, no, na nagkaroon ng agritourism dito sa Pantabangan. Isa po yun talaga sa plano ng Desmond Farm since start na maging corporation na mag-create din ng agritourism bilang isa na rin sa market ng produkto natin sa farm. Saka maka-support din sa ano sa farming na ano na expenses. At since yun nga dahil cacao may waiting time siya. So habang inihintay yung cacao na maging productive, yung Farm Ridge ang sumusuporta doon sa pangangailangan ng farm. Tama po. Okay. Ang galing. So yung investors hindi kailangan maglabas lagi. Opo. Hindi nila kailangan din maghintay na magbunga yung ano, yung cacao. Kasi kasama rin po sila doon sa sharing doon sa farm tourism natin. Paano mo ginawa 'yon? Hindi ko naman po talaga naisip ito na ganito na siya. Kaya lang pa dahan-dahan, pa unti-unti. Dahil sa support ng mga partners natin, so yung idea na kikreate siya, plus yung siguro yung pag-attend ng mga trainings na ginaganap ng mga agency natin, government agencies, so tapos yung mga seminars natin sa mga groups din ng mga agritourism, agribusiness, so doon nakaka-create tayo ng idea, and then ginagawa natin, ina-apply natin dito sa lugar natin kung ano yung suitable talaga na ano. Pero noong conceptualize mo yung project, naisip mo ba na abot ka sa 280 hectares? Ay, hindi po. Ang target ko lang po talaga is yung kayang-kaya, nasa 30 hectares lang po talaga yung... Yun lang. Kasi yun lang po yung pinaka-minimum na kailangan ko para maging marketable yung cacao. Kaso dahil po sa dami na gusto rin si pumasok sa farming, gusto magkaroon ng lupa dito sa Pilipinas, lalo-lalo na sa Nueva Ecija. So dumami kami, kaya yun, lumaki siya. But now, hindi pa naman talaga fully developed lahat, 100 hectares. Ang nadidevelop lang natin is yung 80 hectares. Dinadahan-dahan lang po natin kasi malaki yung mortality pagka biglaan o mass ang plantation natin, ang planting. So kung ano lang yung kaya ng mga farmers natin, yun lang yung ginagawa natin. So unti-unti lang, palaki ng palaki. And then kailangan lang talaga ng mahabang pasensya, lalo na sa farming. So hintay natin na lumaki muna yung iba bago magpatanim tayo ng patanim ulit. And then, meron lang season na pwede tayong magtanim. Meron lang season na hindi rin pwede kasi sa weather natin dito sa Nueva Ecija. So, yung mga farm owners, yung mga members ninyo, nakapangalan sa kanila yung mga lupa? Yes po. Yung mga farm partners namin, meron talaga silang lupa dito na nakapangalan na sa kanila, individual. Naka-survey din po yan. Meron na siyang mga coordinates na kung saan yung kanilang position. So, bago ko pa i-offer sa kanila, meron na po tayong kinuha na or binili na dito sa area para may offer sa kanila. Nabili na, bago pa nila bilhin. Nabili na po, bago pa nila bilhin. Bago pa sila mag-invest, meron na talagang lupa na ibibigay sa kanila. Ang galing. So, yun din po, malaki ring tulong para dito sa mga local farmers. Kasi kung titingnan mo, hindi naman nila kaya talaga mag-develop dito ng mga pagtatanim. So, ang mangyayari lang, laging ginagawa nila is yung pag-uuling, saka kaingin. Then, nung nagkaroon tayo ng ano dito, plantation, nagkaroon sila ng regular na trabaho. Yung dating mga nagkakaingin dito, nag-uuling, ngayon worker na natin. Tapos halos yung lives, yung kanilang buhay dito is talagang umasenso ng mga farmers. Sige, puntahan natin yung ano, yung cacao farm, yung cacao farm. Sige, daanan natin. Okay. Ito yung mataas na part sa area ng ano ng Desmond Farm. Kaya matatanaw mo yung ano. Yan po. Yun pong may mga tanim na saging. Gitna niyan in between yung mga kakao. Ano mga kakao? Ito mga to. Opo, ito po. papunta doon, dito sa baba, ayan. Tapos doon pa po sa kabila, pababa na yan hanggang doon sa ilog. Ganda. So yung area ng ano ng Desmond Farm, galing dito, tatawid dito sa kabila. Hanggang dyan sa kalsada na yon, papunta doon sa unahan. So magkakadugtong lang naman siya pag ano. Diyan tayo bumababa dati doon, no? Ano po to? Ito yung sambong? Yan po yung ano, sambong. Sambong, no? Oo. Nakakalat lang? Opo. Yung ibang mga farmers dito, kinukuha nila yan. Dahil may kumukuha dito eh. Ayan, yung mga ginagamit natin dito na patubig. Solar pump. Mga deep well na ano, ang nagpapatakbo is yung solar pump lang para iakyat dito yung tubig sa mga tanim. Naglalagay lang tayo ng tanke yan, katulad ng may tanke siya sa taas para may supply siya ng tubig. Yun din po kasi yung pinaka need ng kakao kapag ka summer, kailangan talaga diligan. Yung first 3 years ng kakao, yun yung pinaka sensitive na talagang kailangan mo siyang supplyan ng tubig during summertime kasi medyo mahaba-haba eh. Nasa 4 to 5 months yung dry season dito. Pero yun naman yung gusto rin ng kakao, yung medyo mainit siya para rin sa hindi siya magkaroon ng mga sakit. Ang ganda ng area na to, oh. Gandang pag pinatubo mo to nung yung parang carabao grass. Oo, parang ano siya. O kaya yung, imagine mo kung flower siya, no? Yung gano'n, no? Opo. Yung lavender na flower. Opo, yun. Medyo maganda yun. Pagka, ganda, no? Talagang dadayuhin yan. Eh, no? Yung mga nakikita nyo po sa Thailand, sa ano, mga plantation ng mga flowers, maganda po yun dito. Ito lang tamnan mo. Yan na yung, as it is na yan, no? Yung background. To. Tapos camping style, campsite, lagay lang ng tent namin dito. Saka pagka na-develop po talaga ito, may falls doon na hindi na-develop na pasyalan din siya ng mga ano, turista. So malaki yung potential nitong area na ito pag na-develop. Ito po ang ganda nito, yung pag ginather mo to, madami, ilagay mo sa flower vase. Maganda tingnan. Mga wild na ano. Oo, pang ano lang po doon sa table, sa restaurant. Ilagay mo lang sa base na maliit. Ayan na. Kaganda. Try natin, mama. Tapos mamaya ilagay natin doon sa table. Ayan. Ito, madami dito. Ayun, mama. Ang ganda, oh. Diba? Yes. Pag nailagay po doon sa ano, sa table mamaya. Sa table na? Mga simpleng bulaklak lang sa table. Ma-appreciate ng guest yan. Oo. Ang ganda, tingnan mo. Pagsamahin natin, ma'am. Yan. Oh. Diba? Yes. Ang ganda. Kalabasa, ay magtanim. Mag-try. Nagtatanim po sila dito ng kalabasa yung mga farmers. Isa po yan sa produkto ng Pantabangan. Kaya lang doon po yan malapit sa dam, sa ilog. Kasi kapag ka tumaas yung ano, yung tubig, pagbaba nun, mataba na naman yung lupa. Pag tinaniman na nila ng kalabasa, maganda malalaki. Yung kalabasa malalaki. Pero dito po sa highland, kailangan mo pa siyang supply ng pataba, ng ano, ng maraming amendments. Eh minsan kapag ka nag-harvest ka ng kalabasa, pag sa bayan, biglang bababa yung presyo. So minsan hindi sustainable dito, pero sa baba sustainable siya kasi hindi naman maglalagay ng maraming pataba. Morning, sir. Okay na. Ito, masarap to. Bataw. Ang dami yun, hindi nila kinakain. Kamay nila, biling-biling. Oo. At saka ano yan, mahal. At saka ang hirap hanapin. Andito lang pala. Ito marami kaming tanim na kardis. Masarap din yan. Kumain ko na. Kardis, oh. Oo nga, ang dami. Ano ba ito? Kardis. Kardis? Yung ano po, yung... Hindi. Yung... ginagamit sa luto ng Ilonggo, yung KBL. Kajos. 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 Ah, ito yung ginagamit sa mga Ilonggong. Oo. Pero ano na siya eh. Dry na siya, pang ano na siya, pang tanim na. Kajos. Kajos. Marami tayong tanim niyan sa farm. Oo. Ano siya, ginagamit natin siyang parang nitrogen fixing sa lupa. Kasi nagiging pataba siya eh. Ayan. Ito yung mga ano, mga kakao. Nandun pa sa unahan yung mga malalaki na talaga na ano, na kakao. Ito nag-start na rin mamunga. Nagbawas siya ng dahon nung summer. Tapos ngayon nagpo-fruiting na siya. Oo. Ayan yung mga bulaklak niya, mag-start na yan mag-ano. Halos bulaklak lahat yan, no? Yung lumalabas niyan. Opo, bulaklak yan. Dito siya lumalabas sa mga ano, sanga. Oo, itong mga to. Oo. Nagdadaho na siyang panibago. May kardis na naman, oh. Madami na. Nagsawa na sila kakakain ng kardis. Ayaw na nilang kumain? Ayaw na nilang kumain. Araw-araw nila ulam, kardis. Masarap ito pagka green pa siya, hilaw pa yung ano niya. Para siyang munggo. Oo, para munggo. Pero pagka dry na siya, medyo hindi na siya masarap. Oo, yung green pa siya. Yung green pa ang masarap niyan. Masarap nilalagyan ng gata. Yung ano, kardis. Para ring munggo. Hindi ko nadala yung itak ah. Hindi ka nagbabalot? Sa ngayon, hindi pa po nagbabalot. Ayun, nahinog na isa. Ang laki na. Hinog na? Alapak. Hinog na po. Hinog na to? Pag nagbago yung kulay niya, hinog na siya. Oo, medyo malaki-laki na. Ayun. Yan, pwede. Ay, grabe. Pwede nang kainin ito. Pwede kainin to? Pwede po. Matamis na yan. Parang ano yan? Parang durian. Parang santol, durian. Parang durian. Matamis po yan. Parang durian, lamangustin. Sarap. Anong lasa, sir? Tamis. Tamis, parang siyang magiging beans. Malalaki yung buto niya. Oh, tikman ninyo. Madaming bunga, no? Wow. Parang santal, no? Oh, ano yun? Ito yung kakao. Yung buto niya ang ginagawang chocolate. Yeah. Pero brown kasi nakita ko. Masarap. Ano siya? Parang santol. Hindi naman maasim. Parang durian. Lasang nyog na lasang... Lasang nyog na lasang ano. Sarap ito. Pag na-ferment yan, tapos na-dried. Magiging ano na? Magiging... Chocolate. Chocolate. Pagka kirinahin. Chocolate. Ang kunin natin. Lagyan namin chocolate. Madudura. Yung variety na po yan, galing po ng Davao yan. Doon lahat kami kumuha ng mga pantanim. Parang may konting lasang mangga. Ang pag-ferment po niyan, kailangan maramihan siya, bulto, para ma-ferment siya. Kaya kung konti lang, hindi siya pwedeng i-process. Kailangan maramihan ang pag-process niya. Papatagal. Ang dami niyang buto, ha? Pang salad lang po na vinegar. Parang amoy siyang chocolate. Yung nanay ko dati. Lasang kakao. Eh, bibilad lang. Tapos, sasangagin lang naman yan. Pagkasangag, ano, tahipan. Tatahipin. Yun yung mga... Parang idudurog-durog lang. Yung pang manual-manual na... Traditional yun, ano. Pero kaming pang giling yan, ganyan. Ah, sarap na pag nagigiling kasi ang bango. Pero tayo may sinusunod po tayong protocol na para maging masarap talaga yung lasa niya. Kasi pati pag peppermint, nakabilang kung ilang days, yung pagdadry, yung mga ginagamit na gamit, kailangan is... Para ma-ferment daw ng maayos, kailangan mo ng, ano, kailangan mo ng... Ay, bulto. Natural na ano to? Natural. Ng tubig? Opo, yung mga dinadaanan ng tubig. Na ano. Itong mga saging, pag dumadami, ayan, pinuputol. Nagiging na siyang pataba na rin sa lupa. So, hindi lang purpose niya, shading. Pagka malalaki na, nagiging pataba na rin siya. Ilang number of trees ang naitanim niya nakakaw? Approximately nasa 40,000 trees na yan. 40,000? Tanim na po. So, iba-ibang area pa nakakalat. Nakakalat siya. Kung lalakarin nga lang po eh, hindi na kayang lakarin ng ano, sa isang araw ikutin. Mga July po. Eh, hindi pa po natin nilalagyan ng plastic. Pagka meron pong ano, yung mga pad borer. Ayun, kailangan natin maglagay. Butit walang ganun dito. Pagka mainit po, talagang walang. Wala sila. Oo, wala sila. Yung tag-ulan. Pag tag-ulan, yun. Doon na maglalagay ka na. Yung mga steam borer, pad borer. Yun. So, pagka marami na po talaga, saka maglalagay. Pero kung controlled pa naman, iilan pa lang. Kapoy ka, no? Kapoy. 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 Kapoy manggit. Turista, kapoy. May tao rito. Yung farmer po, stay in po sila dito. Yung mga farmer. Asan sila? Na nandun po sa ano taas baka nagtatanim or nagsasama-sama kasi yan sila pagka nagtatanim. Anong management style mo sa kanila? Paano mo sila minamanage? Yung management, yung parang ano normal na meron silang working hours. Yung oras talaga nila. Tapos, sasabihin lang natin kung ano yung gagawin. Meron silang pinaka-supervisor na magsasabi sa kanila araw-araw na gagawin. Tapos yung mga stay-in yan, sila yung mga talagang nag-aano dito, nag-aasikaso. Baka nagpapataba sila ngayon. Ang ginagamit naman namin pataba yung mga organic lang din. Naglilinis. Dinivide mo to areas. Ilang areas bali lahat meron? Sa ngayon po, nasa 30 areas po yung ano natin dito eh. Gano'ng kalaki ang isang area? Ang isang area, mga 5 hectares. Pero, na-divide din kasi yan na ano yung mga bawat investor, may area-area na kasi rin sila. Doon na lang namin i-dinidivide sa, ano, sa area nila. Sa susunod, sir, lalagyan na rin namin ng mga tag bawat puno. Para naka-ano siya, naka-inventory, naka-record. Yun yung plano natin. Dito meron na namang kubo sa isang farmer din yan. Farmer din to. Ibang farmer din siya. Tapos may boundary siya? May mga boundaries na ano. By Nakabalik na tayo nito. Saan tayo galing kanina? Doon tayo galing sa taas kanina. Ito yung natatanong natin kanina ng mga saging. Bali, ang naikot natin siguro nasa almost ano lang yan, mga 30 hectares lang. Yung tubig galing pa doon sa baba. Yan yung ilog. Grabe, paano yung ano? Paano niya inaakyat? Yun po yung gamit namin na ano, na solar pump. Submersible siya. 2 horsepower, 3 horsepower na solar pump. Oo. Yun po yung nagpapaakyat diyan. Hanggang dito naman yung sa tangke doon. Yung kaninang tangke nakita natin. Tapos galing doon, paakyatin na naman ulit. Sino nag-design? Paano mo dito yung gagawin yung kalsada? Depende rin po sa area kung saan yung dating mga dinadaanan ng ano ng tao. Din ng tao. Oo. Yun na lang din ang ginagawa namin kalsada. And then tapos yung mga area na gusto naming abutin, yun yung lalagyan namin ng kalsada. Hahanapan na lang ng mas magandang ano lugar kung saan siya mas okay. Ayan, magpo 4x4 tayo kasi hindi kakayanin ng 2x2. Isa din sa challenge namin dito yung ano, yung grass fire kapag summer, during summer. Kaya tuwing summer, naglalagay kami ng tinatawag natin na fire lines. Yung nililinis yung paikot. Tapos yan, sila yung mga nandiyan naka-stayan na farmer. Dapat lagi silang alerto kapag ka may sunog. Eh, aabangan yung apoy kung saan pupunta. Papatay na yung apoy. Ganun yun yung katagal ginawa itong kalsada kung mano-mano lang ito. Pala sa kano, bara, yung diko. Tapos yung traktor, tinutulak ng traktor. Okay. Done. Ito na yung mga products natin ano, na dark chocolates. Ito ready to eat na rin itong mga ganito eh. Dark chocolate siya. Dark chocolate siya, merong 75%. Ito, maganda ito sa mga diabetic talagang. At saka ang ginamit na sugar is yung cocoa sugar. Cocoa sugar. Hindi siya yung refined. 60, ibig sabihin ng 60%, 60% yung cacao, 40% yung sugar. Hindi rin masarap yung 100 eh. Hindi rin po. Ito po yung 100. Yung ininom natin kanina na hot choco, kung hindi yun nilagyan ng ano, ng gatas, 100% po yun. 100% yun. Lasa. Okay, Engineer Elmer, ano ang message mo sa mga audience natin? Nakita natin yung farm, sobrang laki ng potential. Nakita natin itong Farm Ridge, sobrang ano, tawag dito, sikat na rin. Okay, ano po ang message mo sa mga audience natin? Siguro yung message ko lang sa pagpa-farming is kailangan talaga ng mahabang pasensya. Sa paghihintay. And then syempre kapag ka nakita mo na may opportunity, i-grab mo kagad. Katulad dito sa lugar na ito, nakita natin na may opportunity sa farm tourism. So, i-open lang natin sa mga gustong mag-join, sumali. Then sa ano, pagka tulong-tulong eh nagagawa natin, natatapos yung project. So dito naman ay hindi naman ito sariling effort, kundi effort ito ng maraming tao, mga partners, shareholders, farmers, and then yung mga government agencies na tumutulong din sa atin. So lahat yun pagka nagsama-sama, nagkakaroon tayo ng ganitong project. Okay. Saan kayo nalang makakontakt, sir? Yung mga interested? Sige po. Yun pong mga, ano, mga gustong pumunta dito, welcome po sila. Nasa Pantabangan lang po kami. At i-search lang din po nila sa Google Map or sa Google yung location ng Farm Ridge by Desmond Farm. Or kung gusto naman nilang tumawag sa ating, siguro sa mag-email, sa ating email, which is desmondfarm@yahoo.com. So, phone numbers? Ang phone numbers ko po ay, ibigay ko na lang po yung phone numbers natin dito sa, ano, sa Farm Ridge, which is 0908-3979-642. Ayan. So, yan po. Kontakin nyo lang po. Directly po yan sa number ko. Ayan. So, ikaw mismo ang makakausap nila. Ako mismo yung makakausap po nila. Website. Saka yung website po natin, farmridge.ph. Ayan. So, lahat po ng informations, makikita nyo dyan. Interested to visit para makita nyo gaano kaganda itong Farm Ridge. Pwede kayong mag-overnight. Ang gaganda ho ng mga cabin, mga accommodation. Gustong ma-engage din sa farming. Meron din kayong mga ino-offer. Or ma-experience nila yung farming talaga. Pwede rin dito siya pumunta. So, accredited na rin tayo, sa approved na tayo sa ATI, which is as a learning site dito po sa Pantabangan. Learning site ng agriculture. Okay. Tapos accredited din kayo ng tourism. Department of Tourism. Yes po. Ayan. Sige, sir. Elmer, thank you. Thank you. Sige po. Thank you sa pagpunta po. Ma'am Mir, maraming salamat po sa pag-invite sa amin dito. Salamat din, pinaunlakan niyo kasi ano, dream ano eh. Baga doon pa lang ako sa Qatar, dream ko na na makasama kayo, makausap. Dahil follower talaga eh. Follower lahat ng mga post mo, mga vlogs mo. Pinapalo ko yun eh. Salamat naman at nag-enjoy kayo. Medyo mainit nga lang. Tapos... Pero yung view, maganda talaga. Maganda na. Kaya gusto kong ma-feature siya. Kasi parang hindi naman ako mahihiya na ma-feature ito. At para din doon sa aming mga partners at saka sa mga investor na lalo na hindi naman sila nakakapunta pa dito. Maraming ganun. Marami pa. Mga siguro konti lang ang sa ano, siguro mga nasa 20% pa lang yung nakakapunta dito. So bilang OFW na nag-i-invest ka na hindi mo pa napuntahan yung lugar. Ano, tawag noon. Marami pa din ikong haka-haka. So gusto ko makita nila na walain na nila yung haka-haka nila. Kasi ito na yun. Ito na yung pinaghirapan naming lahat. Hindi lang naman sila naghihirap. Mas naghihirap ang admin. Lalo na yung mga naiiwan dito. So mga kako-investors, ito na yung pinaghirapan natin na sinisikap naman ng ating president at saka ng kanyang misis na maibigay sa atin kung ano yung ating in-expect. At dapat din ay dahan-dahan tayo sa ating expectation kasi yung business natin ay farm. Hindi naman yung pagkatanim mo mamunga na bukas. So, ano yan, unti-unti ang growth niyan. So, the same din sa ating business na ating ginagawa na dahan-dahan, huwag tayong mag-expect ng immediate income na kagad-agad kasi doon tayo ma-fail. Failure pag yung nag-expect tayo ng income kagad na high income kagad tapos hindi naman in a nice way. So unti-unti makakamit natin yan. Hindi naman natin pwedeng madaliin ang mga tanim na mamunga kaagad. Hindi din natin madaliin na ang business ay kumita kaagad. Unti-unti kasi maraming challenges. At salamat sa inyong pagtitiwala sa amin. Lalong-lalo na sa admin. At pagtitiwala sa amin na pinagkaloob, ako baga nagtiwala kayo na mag-invest, although hindi pa ninyo nakikita yung place. Oh, talagang ano lang, ang binibigay lang dito tiwala eh. Tiwala lang ang pinaka-keyword dito. Which is, sinusuklian naman ng admin. Ma'am Mir, paano rin nila kayo makakontak? Ang makukontak sa Desmond Farm and Partners Incorporated at makukontak din nila ako sa aking personal FB page, sa aking personal account, sa Mer Rada. Tapos ayun, i-PM nyo lang ako kasi doon lang naman ako, mas active ako sa Messenger. Mas active ako doon, Messenger, WhatsApp at saka tawag nito, Viber. So, na once na i-PM nyo ako, doon ko na ibibigay sa inyo yung aking personal number kasi hindi ko memorize yung bago ko number dito. Hindi pa na-memorize. For good na ho kayo. Hindi na kayo babalik abroad. Hindi na ako babalik sa Qatar. Rest assured, mag-pray lang tayo na bigyan tayo ng maganda kalusugan lagi at ang ating business na ito, kita nyo naman, medyo mabilis yung ating business na lumaki, which is hindi ito business namin sarili. Pag pinagkakatiwalaan lang kami, lalo na sila si Engineer Atun, which is siya talaga ang nandito na nag-focus. Kung wala si Engineer Atun, hindi din ito mangyayari. Hindi. Ayan, Ma'am Mir, maraming salamat. Maraming salamat din, Sir Buddy, kasi napakabuti nyo at pinuntahan nyo kami. Dahil ano, maraming ang, kumbaga, maraming nanonood sa iyo worldwide, mga pamangkin ko, kahit sino, ano, sabi ko, manood kayo na, opo, nanonood na kami ng, ano, so, actually, itong episode na to, marami nang naghihintay, kaya shout out ulit sa mga investor ng Desmond Farm and Partners Incorporated sa aming cacao farming, sa aming Ridge Farm, Farm Ridge sa Farm Resort, Ridge. At saka sa 360 Resto. So, salamat sa inyong pagtitiwala at rest assured na we are still on the ground kasi we start on the ground, so we are still on the ground. Sama-sama tayo sa pag-unlad, hindi lang naman kami o unlad, hindi lang din kayo unlad, sama-sama tayo. This is the preparation for our retirement. Actually, preparation for retirement, dahil maraming OFW na marami akong kakilala, personal na kilala, na pag uwi dito nagre-retire zero. Which kung is iniwan, yun din ang babalikan. Kasi yun na yung leisure, mga luxurious life, pag uwi dito wala. As in zero na, maawa ka na until na magkasakit sila, hihingi pa ng donation from colleagues, which is painful yun, dahil diba? Painful yun as an OFW na pag-uwi mo dito, back to zero ka. Eh, hindi ka na ganun ka productive dahil nga retire ka na eh. Not unless kung kagaya ko, retire ako, talagang na-secure mo naman lahat. Na secure naman, hopefully. Tapos ano pati, at ito, mag-start ulit ng another work na para hindi ma-stop yung aking utak. Kasi kailangan natin para hindi na masyadong hindi ka makakalimutin. Although ano, kailangan keep active all the time. Keep active all the time para healthy at long life pa rin, 'di ba? As OFW, ito lang masasabi ko. Advice, just a piece of advice. Sinop konti. Kasi pag nandyan tayo sa ibang bansa at nararanasan natin na malalaking sweldo. Gadgets dito, gadgets doon. Lahat ng mga ano, at the end wala pa lang na naiipon. Kaya naman tayo lumalabas ng bansa kasi marami tayo pangarap na mas brighter sana at gumanda yung mga bahay natin, gumanda yung hanap buhay natin sa Pilipinas. Sana panatiliin yung ganung mindset. Kasi huwag kalimutan yung mindset na, yung pinaka-mindset na una na kaya ka nag-abroad para gumanda yung buhay mo. Na sana naman pag-uwi dito, hindi babalik sa same status ng buhay. Maraming challenges na ating naranasan dyan. So sana, keep it up. Medyo maghigpit ng sinturon. Konti, hindi puro shopping and leisure. Wala naman problema, ibabalance lang. Kasi syempre bigyan din natin gift ng ating sarili sa ating hard work. Pero wag naman sobra-sobra. At saka ito din ay isa ko advice sa ating Filipino culture kasi once na nasa abroad tayo, yung mga naiiwan dito walang bukang bibig kung hindi humingi na humingi. Balance it kung talagang kailangan nila o hindi. Kasi in my own thinking, hindi maganda na i-provide mo sa kanila lahat. Ngayon, parang nagkakasala ka na tuloy because you are teaching them to be lazy. Hindi naman. Kung makikita mo nga yung ibang mga nasa YouTube na walang mga kamay, walang mga paa, why they are still successful? How much more kaya na meron tayong complete hands, complete feet na ano, tapos nga tayo. God give us the privilege to live, privilege to think, privilege to choose. So choose what is right. Choose what is right. Kasi kung hindi ka mag-choose what is right, wala. Zero. Diba, sir? Yun naman talaga ang ano ng buhay. Yung mga naging successful, yun yung mga pinipili nila yung what is right. Ayan. Mga OFW po. Piliin what is right. Yeah, what is right. Kasi we have given the, ano ng Panginoon na pumili kung alin ang tama at ano hindi. So, piliin natin yung ikabubuti at kung ano yung tama. Which is, given yun from God. Hindi naman ginawa ng Panginoon kakaagad na ito ka na. Binigyan tayo ng choice. Choice na maging mabuti ba o hindi. So, just choose kung anong tama. So, sa mga OFW, huwag bigay todo sa mga kamag-anak hanggat hindi naman justified. Hanggat hindi justified, hindi yung porket, hihingi ng ganito, hindi, bigay todo. Yung kung about health, yes. About ng mga, yes, yung importante. I-justify mo kung ito ba ay kailangan o hindi. Kasi yung iba, hihingi na, bilhan mo na ako ng mga gadgets na ganyan. O, dapat pag-ipunan mo yun. Diba? Sa mga ano. So, yun lang ang ma-advise ko sa ating mga OFW. Yung mga nandyan pa natitira sa OFW, wag naman buhos lahat sa pamilya. Yan yung Filipino culture na hindi naiiwasan, pero dapat talaga natin ay pag-aralan para magtira tayo sa sarili natin. Kasi kung pag-uwi nyo dito, maraming nagkaka-experience na nasa abroad sila, pag uwi dito, wala silang kamag-anak. Pag wala na sila. Which is factual yun, totoo yun. Tapos pag nasa abroad naman, kamag-anak ka na naman ulit. So, isip-isip din tayo ng konti. At baguhin ang perspective ng buhay. Na hindi lahat ay ibuhos mo lahat, kundi magtira sa sarili. Kumbaga, sabi nga nila, respect yourself. Nagrespeto ka sa iba, respect yourself also. So, mag-ipon ka para sa sarili mo bago mo ibigay yung Kasi hindi lang isa naman ang bibigyan mo. Marami yan eh. Marami yan. Marami yan. Okay. So, Ma'am, again, thank you so much. Salamat din, sir. Partner Dan Canillo, lahat ng Desmond Farm and Partners, Leonela Morales and family, Kyogi family, Dan Canillo family, Sir Ray, Secretary Labat, Labor Attaché, Ray Conferedo, then yung boyfriend ko, Engineer Phil. Si boyfriend tawag ko doon. Matanda na din kasi. Engineer siya sa Qatar. So, yung mga kasama ko sa si Francisco. Tapos yung mga Farm Ridge investor, Kevin Investors. Shout out sa inyo. Alam nyo na yung mga pangalan nyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Yung mga taga-NICU team, AMS team, yung Doha team, doon sa mga chat group ko, sa mga taga Romaila Hospital team, taga Heart, taga Taiwan, may Taiwan akong investor, may taga Dubai, mga Family Adventist team, shout out sa inyo. Shout out to my husband, Papi, kasi at saka yung anak ko, si Doc Christian and his wife. Si Raysia. Ayan, thank you. Alimutan pa si sir. Pahabol pa eh. Ayan na. Sobrang bait nila sa atin. Itagaling na natin. Kaya yung sidekick na yun. Kasi engineer. Ano? Maraming. Hindi ko ma-imagine. Hindi ko ma-imagine. Oh dear Lord Heavenly Father, we are so thankful. Panalangin namin kayo. Huwag Diyos po namin ang panalangin. Available na po ang agribusiness merch sa Shopee. Ang link na sa description box. Mamalengke online sa onlinepalengke.com. Your original, trustworthy online palengke. Thank you sa mga donors sa aming Give a Grocery to Farm Workers Project. For donations, contact us. Pwede rin sa YouTube Thanks. Just click the Thanks button. Agribusiness How It Works. Instruct, inspire, succeed.